Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Well, hello, and welcome po sa ating programang The Bible Cafe. At good day, good morning, good afternoon, or good evening man sa inyo po dyan, kung saan man po kayo nanonood at the moment. Welcome po again. Si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Temporarily broadcasting po dito sa Skokie, Illinois, area ng Chicago, USA. At again, dito po tayo nag-broadcast sa household po ng ating kasama sa gawain sa ubasan ng ating Panginoong Jesucristo, even sa sambahayan po ni Pastor Jerry Nulod, together ng kanyang family, Sister Paula Pauline Nulod, excuse me. Salamat po at again for welcoming us, ang Bible Cafe, and even the inductive ministry dito sa inyong place, sa inyong church, Life in the Spirit Fellowship. At last night nga, we had a inductive study, 2 hours, and it was blessed by Yahweh. Salamat sa mga kapatiran who came and took part dun sa ating naging lesson. Today is ano bang araw ngayon? Wednesday. Wednesday. Yes, hopefully Yahweh. Yes, will bless us an episode na hindi lang yung what we can get out of Book of Proverbs. Through our interaction, we can bring out many more interesting topics. So if you are a regular viewer po, please prepare your questions that are coming from you, questions that you wanna understand more of your faith, of your mga personal reading, study sa Bible. Yan na kaya mapansin natin, they're very simple and yet they're relevant at important na malaman ng bawat Kristiyano ang stand nila sa kanilang, kung ano man doctrine ng kanilang tinatayuan. Salamat po again, si Pastor Rameses Gamboa po ito. Well, aking mga kapatid dyan sa Baguio City, kumusta na kayo? Ano na ba ang oras natin dyan? Hello po, Pastor. Magandang umaga po dyan Yes. sa may part ng USA, specifically dyan sa may Chicago. Dito naman po sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Welcome po sa ating lahat, mga kapatiran, mga kaibigan, joining us right now. Even mga kapatiran po natin sa Baguio City and dyan din po sa kabilang bahagi naman ng mundo, no? Dyan sa bandang Amerika at mga ilan-ilan din po natin kapatiran from the Middle East. Yes. Even sa bandang Japan, meron din po tayong mga viewers coming from those places. Yes. Si Brother Andy po ito, welcoming you all and patuloy po na nagpapaanyaya. Nasamahan niyo po ang ating episode sa gabing ito, no? Isa at kalahating oras na pag-uusapan po natin ng mga bagay-bagay na may kaugnayan po sa salita ng Diyos. Mga bagay-bagay po na hindi lamang yung mga nauuso sa panahon po natin ngayon, but these things are the most relevant things in life. Kaya kung kayo po ay may mga katanungan, kindly send us your questions, your queries about the Word of God. Or kung wala man po tayong ginagawa, no? Kindly join us and interact with us. Perhaps mga testimonies naman po, or anything na
you can input also, you can encourage us also sa episode po na ito. Again, if you also have your Bibles, we highly encourage you to open it later in the book of Proverbs. Maya-maya po ay magkakaroon po tayo ng short Bible study dito po sa ating programa. Amen. Yan. Magandang gabi po dito sa Pilipinas. Good morning po dyan, Pastor. Isa pong pribileho na naman na makasama sa Bible study nito. Yes. Yan. Salamat po. Si Brother Joseph po ito. Hi guys, kamusta na nga po kayo? I hope that you are doing very good and you're doing fine. Sa inyo po na gustong makibahagi dito sa Bible Cafe, you can text us dito sa 0927-494-2175 and 0949-736-5000. Yan po. You can drop your questions, topic suggestions, and even yung mga comments nyo po. And even prayer requests. Once again, Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. Ayan, samahan nyo nga po kami sa Wednesday episode ng Bible Cafe. Once again, welcome to one and all. Alright, ang ating pong pag-aralan sa gabing ito ay dito po sa Proverbs chapter 13, verses 13 to 16. Again, Proverbs 13, verses 13 to 16. At ito po ay babasahin sa atin ni Brother Dennis. Alright, so makipag bukas po kayo sa akin at basahin po natin beginning dito sa verse 13 ng Proverbs chapter 13, okay? Verse 13, he who despises the word will be destroyed, but he who fears the commandment will be rewarded. 14, the law of the wise is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. 15, good understanding gains favor, but the way of the unfaithful is hard. 16, last verse, every prudent man acts with knowledge, but a fool lays open his folly. Ayan po. Alright, maraming salamat po, Brother Dennis, sa pagkabasa. Now, balik po muna dyan sa inyo, Pastor Ram. Yes. Alright, salamat Brother Dennis for reading our proverb of the day. Yan, 4 verses, no? Mapansin natin, naka-focus tong mga verses na ito sa isang, of course, sa isang wise, pangalawa, sa isang sa isang tao na who is also wise, who gives attention and focus sa law or commandments ng ating Panginoon. Ang sabi po niya sa verse 13, he who despises the word will be destroyed, but he who fears the commandment will be rewarded. Kung ito ay talking about sa Torah o yung salita ng ating Panginoong Diyos, it makes sense. Amen. Dahil nung panahon po ni King Solomon, meron naman silang copy of Torah eh. Kaya ang sinasabi niya, one who despises the word will be destroyed. Bakit kaya madidestroy ang isang who despises, parang binabaliwala o isinasantabi, or he doesn't wanna know and abide sa word or sa Torah ng ating Panginoong Yahweh. And then yung isa naman, but he who fears the commandment will be rewarded. Number 1, kaya siya madidestroy, yung one who wants to set it aside, ignore, or binabaliwala. Nawawala po yung protection niya eh. Kasi the whole idea ng salita ng ating Panginoon, now punta tayo sa salita ng Panginoon, either sa panahon ni King Solomon or sa panahon natin, just the same. Now the reason why is because Yahweh knows everything about He knows all the elements in this world, lalong-lalo na yung mga things that we do not see. Ayan, we do not see. Alam natin na there are beings, there are spirits around us moving so actively, and the only way that we can be protected sa buhay na ito is andito, ibinigay niya
binigay niya yung protection, binigay niya yung direction or yung guidance that we can be protected from all these elements, even beings. Ayan, you cannot go wrong pag you desire na ang buhay mo will be according sa salita ng ating Panginoon. Now, you choose another way, another direction other than sa habilin ni Yahweh, we will definitely madidestroy tayo. Hindi lang tayo madidestroy sa buhay na ito, we will be destroyed even life after this one. Kaya the whole idea, let's i-set natin, no? The whole idea po ng Bible ay protection siya sa atin. Physically, emotionally, psychologically, spiritually. Protection talaga natin ito. Wala po akong alam na so actively busy into the word and yet depressed siya. Hindi po ba? Ganun ang word eh. Wala akong alam na so into the word and obeying the word of God and yet emotionally unsettled siya. Wala po akong alam na ganun eh. Kumbaga makita natin those people, every person we know into the word, nagiging whole sila dahil holistic nga ang word eh, at saka protected sila. Nagiging nabubuo ka lang, nagiging ganap ka when you focus sa word or when you desire to be in the word. Ito na ngayon, ang mga commonly na nagiging na ine-entertain nilang mga doctrines ng many today is they don't know how to push the word away and bring another idea sa mga churches. Kaya tayong mga if you are a serious Christian, you should read the Bible more than listening to any minister. Kasi kung ang minister kumbaga ine-explain niya yung you can actually read the very word para ma-settle muna yung understanding natin sa kumbaga sa salita ng ating Panginoon. And so one will be protected from many misinterpretation o kaya yung mga misdirection na binibigay ng who knows, lalong-lalo na yung mga napapanood natin sa TV, those kind of mga ministers, ano. And then sabi po niya sa the other part ng 13, but he who fears the commandment will be rewarded naman. Kasi why are you rewarded? Well, for one, makikita mo, you recognize, you respected, and you made yourself under the subject nung kung sino yung nagbigay dun sa commandment. At sino yung nagbigay ng commandment? No one but Yahweh. Yun, meron pong reward siya. May reward na dito sa buhay na ito. Meron pa siyang reward sa life after this one. Sabi po niya sa 14, the law of the wise is a fountain of life to turn away from the snares of death. Ayun, para po siyang similar. Parallel po siya. Ang sabi niya, the law of the wise is a fountain of life. Kasi yung mga na-establish ng isang wise na mga batas o yung mga steps, things to do, the further context o yung kumbaga ang wise po hindi siya nagde-decision or nagme-make ng mga plans only good for today. Yes. The wise considers further context. Kumbaga yung nagplano yung tao ngayon. Hindi siya magpaplano for the day, magpaplano siya for the week, di ba? For the month and for the years. Diba? Meron kang may hawak kang pera. And then sabihin mo, anong gagawin ko sa perang ito? Now, if you plan to use, so kaya spend that money for the day, yung hawak mo, but by tomorrow, wala ka ng pera. Yan. By next week, wala ka ng pera when you have the money. Now,
Pero kung you will be a fool, kumbaga sa illustration. Now, if you are wise, ang hawak mong pera, you think of not only for today. You ask yourself, what ano yung next week, ano yung next month, ano yung next year. Kaya yung ano mo, yung mga plano mo will bring you kung hanggang saan ka madadala ng pera nyo. Baka aabutin ng 2 years. Yun ang wise. Kaya ang wise, pag siya ay gumawa ng guidance ng law, ay it's good for mahabang panahon. Kung ito kaya ang ginawa ng ating Panginoong Yahweh, no? Ano ito kaya? Hanggang saan kaya good ang kanyang mga habilin sa atin? Exactly. This will bring us even to eternity. Verse 15. Yung the other one, to turn one away from the snares of death. Yun ang idea niya. To guide us, dahil ang kanyang mga batas meant to bring us sa kanyang kaharian. Verse 15, good understanding gains favor, but the way of the unfaithful is hard. Yung good understanding ay mag-gain siya ng favor pwedeng sa kanya mismo or doon sa mga taong sa kanyang kapwa-tao. Kaya good understanding gains favor, but the way of the unfaithful is hard. So, lesson natin dito, it's always good to desire the good understanding, and good understanding we can only produce them by obeying the knowledge, by applying the knowledge. Kaya ang salita ng Diyos, alam natin, we apply them, then we gain good understanding. Pag meron tayong good understanding, meron tayong favor. It's either tayo mismo o yung mga taong kasalabuhan natin. But the way of the unfaithful is hard. Kung i-antithetic natin ito, i-contrast natin, ang the way of the unfaithful naman, number one, they're not into obedience. Kaya ang outcome is really hard. Makikita mo, yung mga taong who ignore the word o yung instruction ni Yahweh, eventually, they will hit the hard place, the hard surface, at makita mo yung buhay nila is it's falling apart. Marami po tayong nakikita ganyan. Verse 16, every prudent man acts with knowledge, but a fool lays open his folly. Kanina nga, we were looking at the word na folly, itong kawalang kwentang bagay. Sometimes they display themselves, pero ang kanilang minimension, ang kanilang pinag-uusapan, walang sense. Yung they display that, yun ang fool. Pero ang prudent man, the opposite, every prudent man daw acts with knowledge. Pagka yung he watches kung ano yung sinasabi niya, ano yung kilos niya, ito ba ay serving, ito ba nakakatulong sa kapwa ko. Again, I don't wanna be I don't wanna put anyone in the spot. Tulad ng sometimes we take so many pictures sa selfie or sa Facebook, and then we show people. Ang idea po dyan is, what do we accomplish when we show our activities sa Facebook? There's nothing wrong to share it simple, but should not be a habit. Kasi ang nangyayari dyan ay kung ako mag-iisip, if I will eat good food at ipipicture ko yan, ipipicture ko sarili ko, nandito ako sa nice ambience na lugar, what am I serving you? Ano po yung sineserve ko po sa inyo? Well, for me, I cannot think thing to serve you But yung mga negative, mas marami yung negative. So, for me, ito lang po, conviction ko lang ito. For me, I'd rather not do that. Kasi it's not serving you I wanna show things. I wanna display things that I'm continue to be of service sa aking mga friends, sa aking mga family. Kaya yun po yung dito. Kung titingnan natin tong
But every prudent man acts with knowledge. Careful, careful na kumbaga yung hindi sila magko-covet, hindi sila maiinggit o hindi nila ipuput down yung kanilang kalagayan. Oh, buti pa si Pastor Ram, ay buti pa si si Kumare, ay buti pa si nothing like that. Yan ang kilos ng prudent person. Dapat may acts with knowledge. Why am I doing this? Why am I saying this? Is this helping my neighbor? Yan ganyan. So we are really careful kung tayo ay gusto nating mapabilang sa mga prudent. Ang prudent ay yung alam na niya at maalam siya, very careful siya kung sa kanyang buhay, sa lahat ng kanyang ginagawa. And yet the fool naman ay kung ano lang yung maisip, gagawin niya. Ano lang masabi niya. Ano yung maisip niya, sabihin niya, gano'n. Pero makita mo, walang kwenta ang mga pinagsasabi o mga kilos niya, ang buhay niya, walang direction, awa ang mga gano'n na klaseng mga tao. Hopefully, hindi po tayo yon. Hopefully, if we even have an element na something like that, it's time to, wait a minute, Yahweh, tulungan mo po ako na nawa ang buhay ko, ang taong ito will be mas makikilala na ito ako ay isang prudent na tao. Yan po ang ating proverb at I wanna hear o baka may mga katanungan ng ating mga kasama dyan sa Baguio. Alright, salamat po. Ayan, salamat po, Pastor Ram. Salamat po, Pastor Ram. Yung mga last na part po ng explanation, latter part ng explanation po ni Pastor Ram, yung prudent man acts with knowledge but a fool, parang somehow this is complementary dun sa sinabi ng Panginoong Yeshua, you will know them by their fruit. Makikita mo talaga kung eto talaga sila ay tunay na mananampalataya, because if we are true with what we are saying, with what we really with what we profess, then we would be careful sa ating pong mga action na instead na maging stumbling block po tayo ay maging tayo yung mga isa sa mga at least isa sa mga stepping stone ng ating mga kapatiran na sila din po ay mai-encourage sa kanilang ma-edify, elevate sa kanilang pananampalataya. At kanina po, Pastor Ram, while you were explaining yung what's that, verse 13 po ba yan, you said that yung walang Christian you know of that if they spend good time with reading the Word of God or sort of like that, ay you mentioned na parang wala sa kanila, malabo magkaroon ng depression, ano po? Kasi I think lately mayroon pong I'm not sure kung nabalitaan niyo pa ito na isang pastor sa US na nag-suicide. Wow. Po this is somewhere in the US po, Pastor Ram, and mayroon siyang he's only 30 years old, and so I was wondering in connection po dun sa in-explain niyo po, so ano po kaya itong nangyari dito po sa pastor na ito? Yeah. Well, alam naman natin na hindi ko mo nag-a-attend ng church ang tao ay Kristiyano siya. At alam din natin na hindi lahat ng mga nasa pulpito ay mga born again din. Kaya we cannot say kahit bishop pa siya, walang guarantee na yan ay isang born again. Yes. Kaya as you quoted earlier na you will know them by their fruit. Tama. Kaya yun ang fruit niya. So we should base our reading dun sa ginawa niya, hindi kung sino siya. Kasi like I said, pwede kang maging ordinary Christian and yet super spiritual ka naman. Pero makikita yan sa mga kilos mo, sa concern mo, sa contribution mo, you are super. Pero pwede ka naman nasa mataas na posisyon sa church o sa gawain and yet wala ka namang ginagawa. That makes you nothing. Kasi yung kilos ng tao defines who he is really. Kaya yan ang alam natin. Kaya maraming never assume na Kristiyano yung kausap mo. Only when, by the grace of God, when we see each other sa heaven, sasabihin natin, oo nga, tunay ka nga.
Kasi hindi mo na masabi, ay, tunay nga Yes. ako. Hindi, nandun ka na nga eh. So, lahat ng makikita mo doon sa oo nga, tunay ka. Uy! Yes. Ganun lang ang ano natin. Pero ngayon, I don't think so. Sa ngayon, it's just, everything is an observation. We can never conclude sa ating kapwa-tao na yan ay mananampalataya. Yan. Salamat po, Pastor Ram, sa kasagutan po na iyon ng aking query. At I remember si regarding dito sa verse 13, Yes. despises the word will be destroyed. If we hear the name G.K. Chesterton, he said at one time kasi ngayon po yung mga pinagbabawal dati, ngayon pwede na yung forbid sa Bible, pwede na sa batas ng tao. Sabi po niya, don't before you take I'm trying to paraphrase it, before you take or remove the fence, sabi po niya, think about or consider or think about bakit daw po inilagay yan at the first place, something like that. And so Yes, makikita nga po natin ano yung mga nagiging outcome po niyan sa panahon po natin ngayon. People are just doing what they want to do, disregarding yung batas ng ating Panginoon, at nakikita po natin yung result po niyan sa buhay po natin ngayon, sa panahon po natin ngayon. Yes. Any And additional they're being destroyed left and right. They're Yes, being Pastor destroyed Ram. left and right. I Yeah, think wala that- nang fence eh. That is true, Brother Andy, dun sa sinabi mo na as time progresses, as the technology advances dito sa ating panahon ngayon, ay yung resistance natin sa mga bagay na pinagbabawal noon ay nagiging nagiging social norm. Actually, nung umuwi yung pinsan ko dito sa Baguio last week, sabi niya yung mga tao daw dun sa US hindi na sila common na yung may mga tattoo sa katawan. Yung iba is para inka daw, is uso na ngayon yung face tats. Yung mukha naman po yung nilalagyan nila as for the record na noon po ang pinagbabawal yan. Kumbaga sa mga tribes lang na makakakita ka ng Yes. tats. But right now, yung resistance natin sa mga so-called mga bagay na noon ay pinagbabawal ay nagiging social norm. Which is, that is very evident po na because plainly, yung commandment ng ating Panginoon na unang-una ay ignorance of the Bible. Pangalawa, sa loob ng church ay hindi nila pinapangaral kung ano talaga yung tunay na salita ng ating Panginoon. Kumbaga, pati yung salita ng Diyos ay na-adulterated na mimix ng mga bagay na pansariling mindset ng isang preacher. So, yun po yung pinaka nakakabahala sa panahon natin ngayon. But napakalinaw po ang sabi rito na he who despises the world will be destroyed. So, sa panahon natin ngayon, siguro, in the long run, hindi ka pa nasisira, pero sa pangmatagalan ay may epekto yan kapag ibabaliwala po natin ang pinaka-root ng bagay na ito. Ayan, tanong ko nga po, bakit po kaya talaga kukunti yung nagkakaroon ng takot sa Diyos? Yan. Kasi diyan pumapasok po yan, di ba? Pag may takot ka sa Diyos, talagang Iingat po. iingat ka na, di ba? Yes, Hindi mo na sasalungatin kung ano yung panuntunan niya, yung kanyang dinesign dito sa lupa, sa tao. Pero bakit po kaya talaga kukunti lang yung nagkakaroon ng takot sa Diyos? Yan. Oh yeah. Oh well, ang ano diyan dahil siyempre nasa physical, nasa tangible ang tao at hindi nila nakikita ang Diyos at naturally mas matatakot sila to what this world can do to them rather than the God, the Creator that they do not see, na kumbaga they have all the chance na magawa nila yung gusto nila at the moment, kaya madaling hindi matakot sa Diyos madaling hindi matakot sa Diyos, lalo na walang mga crisis, walang mga catastrophe or tragedy, they will ever continue sa kanilang buhay na hindi nako-consider ang salita ng Diyos. Well, number one ay ang mga unbelievers, we understand, ganun sila kasi hindi pa po sila nasishare ng gospel hindi pa sila nakakapagbasa ng Bible. You will wonder
sa mga taong nasa loob ng church, yet hindi pa rin sila takot sa Diyos. Sa loob ng church, maraming mga tao sa loob ng church. They are reading the very word, the very warning ng scriptures, and yet hindi pa rin sila takot sa Diyos. Nakita mo yung urong-sulong na commitment, nakita mo half-hearted na commitment, that's a sign na hindi sila takot sa Diyos. Pero pag natakot sa Diyos ang tao, all out yan dahil takot siyang hindi ma-approve sa kanyang Diyos. Paano po yung marami mga... talaga. Ay, sige po. Paano po, Pastor Ram, yung ano naman, yung mga mga so-called Christians na at least sa fellowship po natin, wala pa naman po ako narinig nagsabi ng ganito. But dun sa natin ko before, even mga one time I heard, asawa po ng isang pastor po ito, using the name of God, OMG, kumbaga, puro first letters lang po yung sinabi ko, but dun sa narinig ko po ito, ano po talaga siya, expression na gano'n na, how can we, correct yung mga ganun po na mga tao, Pastor Ram, especially kung nakikita naman po natin that, like what I have said, na asawa po yun ng pastor. How can we approach yung mga ganun po? Well, that should be part ng mga sermons or message na consistently na dapat naririnig nila yung how we should be careful associating incorporating ang pangalan ng ating Panginoon sa mga wala naman talagang kwenta. Kumbaga, it's just anong tawag doon, yung yung salita lang, parang filler lang. Pastor. As much as possible ay huwag na nating isama yung pangalan niya dahil banal yung pangalan na yan. Kung pag sinabi natin God, of course, we meant si Yahweh. Kasi ang God ay pronoun pa rin siya pronoun siya na halimbawa na tinutukoy natin ay si Brother Andy, halimbawa ikaw bro ang tinutukoy namin. Pero pag sinabi kong he, pwedeng ikaw yon, pwedeng hindi ikaw yon kasi pronoun na siya diba? Kaya nga pag sinabing God, I'm sure ang tinutukoy nila si Yahweh. Kaya nga it's better na specifically, halimbawa tinutukoy natin si Yahweh, mas maganda si Yahweh na mismo ang sabihin natin, noun na yan siya lang yon, walang other Yahweh. Pero ang he, maraming he marami ang tinutukoy natin pag gano'n. Pero sa kanila, when they say God, they meant si Yahweh. I'm just inserting yung a little bit doon. Pastor, it's very crucial po kasi na sa panahon po natin ngayon, yung mga bagay na ini-import natin sa mga napapanood, sa mga pinakikinggan. I think malaking factor po yun na kahit na Christian ka or asawa ka man ng pastor o pastor ka, kapag you tend to entertain yung mga ganito, ay unconsciously siguro pastor pumapasok siya so then unknowingly ay nagiging unang-una nababanggit mo out of nothing, pero yun nga, let's be careful po yung mga bagay na pinapasok natin sa mata natin, sa tainga, because at the end of the day ay magkakaroon po ng impact ito sa atin. And then one more thing, Pastor, kasunod dun sa question ni Brother Andy, are we going to be parang strict dun sa mga bagay po na pagka sinusulat nila yung pangalan ng God is yung small letter G yung ginagamit nila? Are we going to be strict sa mga bagay po na gayon, or hindi naman minor thing lang yan? Ang importante is how they relate to our Adonai Yahweh po. Yes. Well, as much as possible, we should give the respect. Kasi yung pagsulat, it is an expression So when we express ang ating Panginoon, it should be in the proper expression. Kung sinusulat mo siya, make an emphasis na you're talking about your God. So it should be capitalized ang address natin sa kanya. Hindi siya common hindi siya one of the many
Hindi siya talaga ang ating Panginoon. So we should practice yung kinakapitalize natin. Even yung kung God ang sinusulat mo, the G should always be in capital letter. Kung gusto mong God, lahat yun ay capital. even better. Opo, kasi pag di ba yung YHVW ay YHWH ay ano yan, all capital yan eh. All caps yan. Ibig sabihin, you're addressing to Elohim, even Yahweh. Ayan, ganun din ang sa pagsasalita natin at sa ating pagsulat. We should give the only reverence to that name and no other name. Kumbaga, sa atin, we're just simple na mga pastors tayo, mga servants. But we should not go any higher than that. Ang dapat itutulak nating patas yan, ang pangalan ng ating Panginoong Yahweh. That's the one we can only give reverence. Holy yan at righteous yan eh. For us, we are a project under construction. Siya tapos na siya eh. Siya tapos na. Tayo, makita natin maraming mga buildings na they start building it and then nagkulang ng pondo. Ayan, nakatiwangwang ngayon. Tayo, we are still under construction. Eh. Kaya nga, every day, we pray to Yahweh. Panginoon, I pray na you continue what you have been doing. Help me sa araw na ito. Ayan, yung gano'n tayo eh, di ba? We don't deserve to be reverent in any ways. Dapat we should stay humble, basta thankful tayo na tayo napabilang sa ubasan ng ating Tama po. Yes. May mga nga po yung I remember before may again pastor din po ito and I think a lot of pastors they do this sa panahon po natin na when they pray, when they talk to Yeshua or Jesus, it is as if kaibigan po nila para bang same level Jesus, ganun po na for me personally po it seems like wala po akong at peace doon sa ganun na na Jesus kindly ganun po the way they prayed na parang kasing level na po nila. Tsaka minsan inuutusan pa nila sa saklap. Yeah, that's true, no? The Bible, makikita po natin na sabi ng Panginoong Yeshua din na you are my friend if you do this and that, may ganun po, no? But saan po na, I believe wala po tayong makikita in the scripture na si Peter or si Paul the Apostle, they address Yeshua as Jesus alone. Wow. Wala po akong ma-remember na ganun po eh. Doon yung respeto po nila sa reverence po niya sa kanila. And sa panahon po natin, it's so easy for us, no? Na tawagin na lang yung pangalan ng Panginoon na parang kaibigan lang po natin siya na kagaya lang din po natin na tao. At saka yung iba pa, Pastor, Brother Andy, is pinapalitan nila, napaka-definite ng pangalan ng ating Panginoong Diyos. Pero yung iba, ginagamit nila na bro. Yung iba naman, ginagamit nila na Papa G. Why is it na napakadami ng forms na tinatawag nila ang ating Panginoon? Well, in fact, it's very simple na tawagin siya sa exact na pangalan po niya. Nahihiya po ba sila, Pastor? Or parang they tend to create their own version kung anong pangalan ng ating Panginoong Yahweh? Ewan ko po kung saan sila nanggagaling, pero I'm sure yung kanilang orientation at feeling sa kanila is something na adulterated eh. Why would you call God na Papa G? Yung DJ lang po yun. Mabigyan ka nga ng hininga na para ma-mention mo yung proper name niya. It's already grace. It's already done by Him. Why not address Him kung sino siya? Di ba? Tsaka careful niyang part of His commandments na do not use His name in vain. Yes. Much more to address Him in vain. Wow. Yung ang gamitin mo yung pangalan niya in vain. Yung address mo pa siya in vain. Nako, lalong na yan. Nakikita mo yung... I remember meron akong isang napanood na movie, yung Lord of the Flies. Long time ago. I just thought about it now.
yung ano sila mga Boy Scouts at sila somehow na stranded sila. There was an accident, na stranded sila sa island. Eto ngayon para yatang isa silang platoon or isa silang company ng Boy Scout. Parang nasa sila field trip, and then may nangyari sa boat nila, and then they ended up in this island. Etong mga after some days na lumipas, walang nagre-rescue sa kanila. Itong mga pasaway na hindi na, ang rango nila ay actually ordinary scout sila Yung mga nakakataas sa kanila, just because thinking wala nang magre-rescue sa kanila, binabaliwala na nila yung mga officers nila. They form their own group. Kaya kahit ano man yung, hindi ko alam kung ano yung mga rankings sa Boy Scout, yung mga mataas sa kanila, binabaliwala na nila. They just wanna do their own thing. Hindi ba kung yan ang ginagawa ng mga tao now these days? They are now really away, so far away from who God is. They can call God whatever they wanna address Him. At ang kanilang mga buhay, ang buhay ng mga tao ngayon is so far from what they are supposed to be doing. Yan ay tanda na malayo talaga ang mga tao ngayon sa ating Panginoong Yahweh. Malayo talaga sila. Even yung pag-address sa kanyang pangalan ay wow. Nakakatawang pakinggan yung mga different na na-mention ninyo dyan. Yes. Paano po, Pastor Ram, yung mga, halimbawa sa isang church, ano po, maganda yung mensahe, minsan nga sasabihin pa, ang ganda ng mensahe, Pastor, yung mga ganun po. And yet, after the message, para bang, ang bilis lang pong nakalimutan ng mensahe na iyon. Even if it's really a good, relevant na mensahe. My question is it a sign ng isang tao po na wala talagang tunay na relasyon sa Diyos? Religyoso lang. Well, not really, kasi yung ang tao kasi meron siyang marami sa kanila, yes. Marami sa mga tao na ganon ay in the natural pa rin sila, hindi naman sila born again. It's just good to hear. Pero meron ding mga hindi siya ready for that particular proposition or do sa particular na kumana yan. Hindi siya ready Somehow meron pang nagbablock sa kanyang kaisipan, sa kanyang puso, sa kanyang espiritu to completely apply yung lesson na iyon. Yes, kaya nga para siyang umiikot There will be a proper timing naman na marinig niya ulit at yun ay i-apply niya. Kasi kung hindi ganun ang ating consideration sa mga nakikinig ng mga message natin, dapat in 1 year talagang completely transform na ang tao. Wala tayong nakikitang after 1 year completely transform ang tao. Kaya we're patiently umiikot yung spirit niya, halimbawa sa mga lessons na in a given message, nakapagbigay tayo ng 7 very important lessons. Yung kanyang kalagayan ngayon, only 1 or 2 can penetrate that. Yung 5 ngayon, parang dumaan lang sa kanya. Kaya lang sa atin, yung 7 are so clear. Kung i-apply ng taong ito, it should be, ang outcome niya should be this. Di ba? Ganun tayo. Pero hindi. Ang tao is different yung kanyang timing. But overall, Yahweh is the one designing each one on how they can be ushered or guided into a life na maging godly, righteous sila. Sa atin, according kay Apostle Paul, sabi niya, who am I to judge another man's servant? Kasi ako, wala akong problema sa pagkain ngayon, wala akong problema sa pera, and then ito ngayon, bibigay ako ng bombastic na message, and then dapat nakuha nila yon, dapat ito na yon. Pero hindi ko alam, yung nakikinig sa akin, wala naman pala siyang kakainin na pag-uwi niya. Wala siyang kakainin. All along, ang iniisip niya,
kanino siya lalapit after ng church service at para makautang ng pera para mabili niyang pagkain yung kanyang pamilya. Ako akala ko ka-condition ko siya ka-situation ko siya. Yes. Yung gano'n lang. Kaya sa ating mga heralds, we faithfully study the word and give the message. And after that, you just pray na tumimo nawa sa kanilang mga buhay and then they will apply it. Yes, Yun ang yes. ang katotohanan sa ministry. Opo. So it's always good po pala to consider din po yung mga yung mga possible na Exactly. kalalagayan ng ating mga kapatiran na nakakasama Tama. po natin sa iglesia or sa church. Hindi lang yung Yes. one lang po Yes. yung kino-consider po natin. Yeah, I think that's a good Yes. idea or suggestion po. Absolutely. Alright, at dito rin po sa verse 14, na napakaganda po nito, the law of the wise is a fountain of life. No? Wow, kung fully grasp lang po natin ang sinasabi po nito, to turn away from the snares of death. Napakaganda po, na I believe, kung sa atin na po ngayon, i-apply natin yung salita ng ating Panginoon bilang guide po natin sa buhay na ito. Ay ganito din, yung buhay natin is kumbaga para siyang fountain na umaagos, hindi siya stagnant, hindi siya nag-i-stop lang na kagaya ng isang lake or I think there's a lake in Israel they call the Dead Sea kasi wala po siyang outlet but this one is a fountain. Well, anyway, maraming salamat. Do you have anything, Brother Joseph, Brother Dennis, before we read or greet ang ating mga kapatiran? Anything po dito? I think being a fountain of life, if you are very observant sa commandments, statutes na ating Panginoon, I think there is a longevity ng buhay. Kumbaga, yung duration ng buhay natin, hahaba dito sa physical life natin. At after this life ay magiging pa tayo, nandun tayo sa piling ng ating Panginoon. Unlike sa mga tao na they don't consider it, na sabihin naman nila, ay di bale, I will take this, may mga gamot naman ako, may pambili naman ako ng gamot. But the heart of the matter is, pag nagkasakit sila, pag dumating sa very terminally ill na sila, wala na po silang magagawa. And at the end of the day, magiging question pa kung sila ay makakilala sa ating Panginoon because they tend to spend all their lives for themselves at saka paano sila gumaling. So, yun po yung fountain of life. Talagang, di lang sa physical, pati sa spiritual po natin ay it's a win-win situation po. Yes. Ayan. Maraming salamat po sa mga kapatiran po natin with our interaction regarding po dito sa Proverbs chapter 13 verses 13 to 16. Now, this time, I think this is in connection po sa ating pinag-uusapan. Sabi po ni Ma'am Rosana Sunflowers, kasi kanina pinag-uusapan po natin yung pangalan ng ating Panginoong Yeshua on even yung pag-address po sa Kanya. Ito po yung isang sinabi niya. As Catholic growing up, we have a bishop who calls Yeshua or Jesus Pare. Remembering all these gives me goosebumps. We truly thank the Lord for His grace and mercy, for the salvation that He gives us now. Now we have the understanding of His words. All glory to His name, Yahweh. Ayan, totoo nga naman po, before, out of our ignorance, even though may mga narinig tayo na hindi po pala tama, hindi po kasi natin alam but salamat sa Panginoon at tayo po ngayon ay natututo. Nalaman po natin ang mga bagay po na ito at nare-realize po natin. Salamat po, Ma'am Rosana Sunflowers. Kanina, in connection din po dito sa ating pinag-uusapan po, Pastor I believe, sabi din ni Auntie Malu, Sister Malu, dyan po somewhere in Roseville, California. Kasi sabi nga ni Brother Dennis, yung mga tao daw po ngayon, some of them, they addressed Yeshua like what's that, Brother Dennis, yung G? Papa G. Parang Papa Jack or what? Parang DJ. Sabi po niya, parang katamaran na ata yun, Bro Dennis. Ayan. Perhaps, no? Perhaps. Katamaran na i-capitalize yung G. Kaya small letter G na lang. Yes. Meron pa namang Papa Jack na sikat dito sa Pilipinas. Well, anyway, maraming salamat po sa mga mensahe po ng ating mga kapatiran. Maya-maya po ay babasahin din po natin ang inyong mga greetings or mga questions, queries, may mga regarding po sa salita ng Diyos. And this time, tayo po muna ibabate sa ating mga
kapatiran, no? Yes. Una sa Calvary Chapel, Baguio City, andyan, joining us, sila Jed, good evening. Andyan din si Auntie Aida, good evening po sa inyo dyan. Si, I believe, JV was here kanina, nakita ko yata. No. I'm sorry, that's iba po pala. Si Unbi, ayan, good evening. Andyan din po si Pastor Anton, all the way from Nueva Vizcaya. Ayan, good evening po sa inyo dyan. Even kay Ate Jasmine. At Brother Max also joining us right now. Good evening sa iyo dyan, bro. Annyeonghaseyo. Alright, I believe si Nanay Tess Rodrigo, pero parang hindi ko pa po siya nakikita. Lord mamaya willing, siguro. ay sasamahan po tayo ni Nanay Tess. Andyan din po si Sister Tanya Adrias joining us also. Ayan, Brother Dennis, Brother Joseph, baka gusto na rin pong batiin ang ating pong mga kapatiran. Of course, Kuya Joseph, do the honor. Ito po, marami po akong first timer yata nag-view, no? Ayun. Unahin ko na po si Pastor Arman de la Peña. Ayan. Sir Naging pastor ko po yan, Christian Praise and Worship dyan. Ayan, hello po, Pastor. Nasa Bulacan po yata siya ngayon, Pastor. Ayan. Hello po, Pastor, dyan sa Bulacan. Opo, yung kapatid ko, si Marivic Hidalgo, nanonood po siya ngayon. Ayan. Tsaka yung mga dating kasamahan ko sa sa multinational company, si Sir Nino sa Calgary. Ayan. Ayan. Po siya. Hello po. Si Sir Vince Unsurum, nanonood din po. Ayan. Nasa si Sir Vince ngayon. Ayan. Po, Salamat si po Sai Chai, pamangkin yata ito ni Ate Sister Ella. Ayan, pamangkin niya. Hello, This is Sai. Sanjay yun? This is Hindi, Sanjay. sa series din yan, ahente rin yan. Ayan. Good evening. Good evening po. Ayan. Dito po sa akin, si Sister Edeline Yabut Oitas. I want to say hello to everyone. Ayan, welcome po, Ma'am Edeline. Also kay Mama Cory Guevara Ollado. Sabi po niya, hello. Hello din po sa inyo, ma'am. And sabi ni Ma'am Crema Canlapan, good Wednesday po sa lahat. Hello, Bible Cafe family. Sabi niya, hello rin po dyan sa inyo, Mama Crema. Yes. Ayan, we're waiting for your question. I think may pumasok na isa. Meron po siyang question. Galing kay Ma'am Crema. Yes. Sabi rin ni Ma'am Rosanas Sunflowers, good morning and evening mga ka-Bible Cafe. Ayan, good morning din po dyan sa may US of A. Then si Sir Axel Oliver wants to say hi to everyone. Nag-wait po siya dito. Kay Ma'am Josefa Antonio Hovater. Ayan, welcome po dito sa Wednesday edition ng Bible Cafe. Then si Sir Ver or si Brother Ver Libranda. Good morning America and magandang gabi Pilipinas. Also with us si Mama Riana Samaniego. Ayun. Hello po. Salamat po for being with us. And also kay Ma'am Eva Eramis. Sabi po niya, watching from Middle East. Yes. Then, sino pa dyan? Nandyan sa'yo, Brother Andyan Andy. din po si Ma'am Suzette Mariano. Sabi po niya, good morning and good evening po, Bible Cafe family. Ayan, sa mga kapatiran po natin dyan, again, especially sa CMI, if I'm right, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Si Ma'am Cory Guevara. Yes. Saan po nabasa niyo na po ito, Brother Dennis? I think meron pa sa isang comment, bro. Di ko nabasa. Yes, sabi po niya dito, good morning, good morning and evening, Bible Cafe family. And we also have si Ma'am Imelda. Ayun, yes. Ayan, sabi po niya, Ma'am Imelda Harapa, good morning, Bible Cafe family. Good morning, Pastor Ram. Good morning to my husband, Ed Mosquera. Ayun. God bless and happy to hear God's word every night. Ayan, I believe si Ma'am Imelda is all the way from Quezon. Quezon, no? yes, tama. Si Pastor Rick Oitas Jr., yes. sabi niya, maganda at mapagpalang umaga, araw at gabi sa lahat. Sabi Ayan. Meron din pong mensahe si Sir Ed Mosquera. Good morning again to all the Bible Cafe listener. A blessed morning. Ayan. Sa lahat po ng mga kapatiran, kaibigan natin na joining us right now. Yes. At even sa mga iba po, if you happen to just log in sa inyong pong Facebook account and you're watching this program, this is again the program, The Bible Cafe, where we talk and discuss about your questions or mga katanungan, clarification sa salita po ng Diyos. At kung meron na po kayong mga katanungan, we would like to hear from you also. So,
kindly send us your question dito po sa ating chat box habang meron po tayong oras. And Yan. pag-uusapan po natin yan. Adonai willing, mabibigyan po ng kapaliwanagan or kaliwanagan ng inyong pong Yes. kasagutan. At eto na nga po, tayo ay babasa sa ating I think may greeting si Pastor Sino Bro. po? Ayun, yeah, si Ayun. Pastor Ram. Sige ba, Pastor Ram? Believe, meron din. Parang may Believe. kausap si Pastor kanina Yes, eh. yes, Oo. yes. Believe, meron din po kayang i-greet po dyan. Yes. Kakausap na kanina ni Pastor. Anyways, again, let me see kung may mga na-miss tayong binati, no? Nag-greet si Sister Edeline Yabot. Oitas. Yan. Yes, Kauna-unahan yan. Good morning, Sister Edeline. Kanina, parang narinig ko si Cory Olyado. Yes, opo. Yes. Yan, no? Alright. Salamat. Good morning din from here sa Skokie, Illinois. Si Sister Rosana, nag-greet na rin, no? Yes. Pastor, nabasa na rin po natin yung Alright. isang Si comment po niya. Sister Vilma Kayaban. Yes. Magandang gabi dyan sa inyo, kapatid, sis. Si Umbi is watching Yes. us. Si Sister Josefa Antonio Hovater is also Alright. watching us. Sister Josefa, good morning. Si Brother Burr is also with us. I'm reading this in order, no? Apo. Si Brother Roel Ulani ay Ayun. is watching us also dyan sa Pilipinas. Si Suzette Mariano watching us from Las Vegas. Si Sir Robert Rotulo. I'm not sure po kung I believe sa Pilipinas po sila. Ano po? But this is the first time makita po. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. May everything well sa inyo po together with your family. Welcome po sa Bible Cafe. Si Sister Cami Domingo Scholes. Ayan. Also, Hello Hello, po. Sister Cami. Ate Cami, how are you po dyan? At ganun din kay Sister Belen Moleski is Ayun. watching us. Actually, meron po siyang Opo. greeting sa atin dito. At si Pastor Bong at si Sister Raquel Bananya is also watching us. Good morning, Pastor. Maya Paabak kay Katamu. Ganon din kay Sister Violi Datuin. I'm not sure kung nag-greet na po siya. Welcome po. Good morning again. Chef Yeah. Ronnie Guillermo. Ayan. Chef, Maya Paabak. Naimbag na sa ano? Bigat. Sa umaga kasi. Bigat. Bigat, Na bigat. yes. Maraming salita si si Chef Ron. Ayan. Si Ate Malu, Sister Malu Samson Lacanalaw ay Maya Paabak Ache. Raymond Gamboa is watching, my nephew. Ayan. Carla Punzalan also, Maya Paabak, kapatid. At ito nag-online na si Sister Tess. Ayan. Present na siya. Ayan. Nakarating na yung fiber dyan sa Quezon Hill. It takes a while eh. Alright. Salamat po. Good morning and welcome. Thank you for joining us sa episode pong ito, even sa live natin. Alright. Ayan. Sige po, we're up to our first question this evening. Ayan. At ito po ay manggagaling kay Sister Tanya. Wonder if you have it with you, Brother Dennis or Brother Joseph, yung katanungan po ni Sister Tanya. Ito po. Ayan, sige po. Question ni Sister Tanya. Pastor, why mostly claiming Christian po? Ang pagiging Christian is part lang po ng buhay nila. Hindi rin sila masyado concerned sa Great Commission. Ano po talaga ang expected sa isang nagsasabing Christian po sila? Ayan. Maraming salamat, Sister Tanya. Yes. For Yan. her Ano raw ang question. expected? Back to you, Pastor. Okay, yeah. Well, alam mo tayo mga Pilipino, lumaki tayong religious. Parang yung connection natin sa parents natin, kung paano tayo lumaki sa kanilang household, ay somehow we don't want to detach from that sabihin nating connection sa para mo na ring
para mo na ring dinisregard yung apelyido mo kung wala kang religious any attendance or activity. Kaya bilang Pilipino, talagang naghahanap tayo ng moment na tayo'y nakapag-attend ng church. Ayan. Kaya ngayon, dumating na yung time, pagkakataon na gusto natin gawin yung gusto sa preference natin, yung will natin, gusto natin ay nagagawa natin. Mayroon na tayong pera, gusto natin na bilhin yung kung ano-ano na lang yung gusto natin gawin. In short, napapasunod na ngayon ang sarili natin. Pero gusto pa rin nating may connection tayo somehow sa pinanggalingan natin. Kaya we look for a church to attend. Ngayon, pag nag-a-attend tayo ng church, it doesn't mean we are seeking God. We just wanna complete whatever we were brought up, kung paano tayo pinalaki. And yet, ang puso natin, ang isip natin, wala naman talaga kung ano talaga, what is to be a true and a genuine Christian. Wala na doon, malayo na yon. Kumbaga, ang pag-a-attend sa church, it is a kino-complete mo lang kung ano yung kinalakihan mo. Kaya kadalasan sabihin natin, nag-a-attend ako ng church. Ayun, that's a good act, but it should be an introduction for you to really find out na nandun pala yung buhay dun sa how you can really understand ang salita ng Diyos and live your life according dun sa salita ng Diyos. Dapat dun patungo yan. Hindi. Ngayon, ang mga tao, nag-aanap sila nga sa mga tinatawag na evangelicals. Eto ngayon, magpo-form sila ng mga church na kumbaga, contemporary ang church at saka modernize ang kanilang worship at people will start coming. They're no longer from their old religion, they are now into another religion and denomination, pero yung pag-cater ng church ngayon is, it's okay as long na nag-a-attend ka dyan. As long na nandito ka, as long na nagbibigay ka ng pera mo, it's okay. Kahit hindi ka magbago, it's okay. As long na nag-a-attend ka dito. Yun ngayon ang how church entertain ng mga tao. Kaya mga tao, not only he approved himself na basta nag-a-attend siya ng church, he was even approved by the church leader. So eto na, sama-sama ngayon. Yun ang kabuuan ng Laodicean Church. It is a lukewarm church ang nangyayari sa panahon natin. Kaya yan ang commonly nakikita natin sa mga tao. Hindi yung sana yung pagpunta natin sa church. That is the entrance, the introduction that one may really find the meaning of life ay nasa salita ng Panginoon and live their lives according sa fullness na instruction ng ating Panginoong Yahweh. Yun. I think, Pastor, it's very essential po sa isang tao na meron po siyang kinabibilangan na isang church. One thing is for sure ang mga tao kasi parang KBL lang sila pupunta sa church yung pagka binyag, kasal at saka libing. Pero most of the time dapat ang isang tao ay they see to it na they are parang full rounded po sila. Kaya karamihan po siguro ng mga tao sa panahon natin ngayon, if they have everything in life, they just adds up to their social na life nung magkaroon sila ng church na pinupuntahan. Pero how crucial it is, Pastor, na ang isang tao ba kailangan na ma-equip para maging part po siya ng Great Commission, or paano po maging bahagi ng commission na iniwan ng ating Panginoong Jesus or Panginoong Yeshua sa atin? Yun, tama yan. Magandang tanong yan, Brother Dennis. Yes, yes. Basta number one, pag ikaw ay nagpunta sa church, gusto mong mapalaya na kung ano man yung hold sa likod mo. Kasi nga, yung church ay ang tawag dito, sa Greek ay ekletoi. Ito'y samahan ng mga napalaya, mga group of free men, ika nga. So kung iyon ang ating
interpretation sa church, dapat ang lahat ng interesado to come sa church natin ay yung mga napalaya sa kanilang mga kasalanan, meaning dumaan sila sa regeneration, recognizing ang ating Panginoong Yeshua as their personal Savior. Now they're introduced. Now that you are introduced, you are part of this ekletoy, well, let me tell you, you need to learn the scripture and you need to be willing to get involved. Will equip you, and then once you get involved, who knows, ano yung gift na meron ka, we will help you to optimize who you are to the fullness na plano ng Diyos sa iyo. Dahil ang kaligtasan, hindi lang para sa atin, kundi dadaan yan eh. Ngayon naiintindihan mo na dapat dadaan sa iyong kaligtasan na many more people will benefit sa iyong buhay. Yun ang bawat membro ng tunay na iglesia o tunay na ekletoy. Kaya diyan sa atin sa Baguio City, kung may kung meron pong mga taong let's say nakita niya yung ang service natin, na napakinggan niya ang mensahe natin, sasabihin niya, "Oy, maganda to dito ako." Sasabihin niya, "Well, wait a minute, okay, good. If you like it here, I hope we like you also." Ayan. If you like it here, well, we hope you hope we like you also. Kasi hindi ito pasyalan, hindi pasyalan ng church natin. Hindi siya hangout na dahil wala kang other things na magagawa ay nandito ka sa church. So wait a minute, we prepare we prepare whatever we can bring sa ating mga tao ang church. At ikaw ay wala ka lang magawa, nasa church ka. Well, you can also stay home. Kung wala ka lang magawa. But when you come to church, ekletoy, show me that you are a free person. Now, if you are a free person, that means now you're ready to be equipped and you are ready to be used by Yahweh. Welcome to the church. That's the church we have. Hindi tayo nag-iipon ng taong walang magawa. Hindi tayo nag-iipon ng mga taong ina-approve nila na sila'y nakapag-attend na ng church. No, we don't. We are looking for the free people who are now ready to engage sa kalwalatian, kapurihan ng kanyang Diyos. Doon nga po sa John chapter 4, ito nga yung magiging part of the message po natin this Sunday. Si Baguio, sabi ng Panginoong Yeshua, there are those who reap, may mga reapers at may mga sowers naman. Kasi nung nakita niya po yung mga Samaritans coming, at yun na po eventually later on yung nasabi po niya. I believe, if I may add to what Pastor Ram mentioned po, you should be involved dun sa reaping, others naman ay andun sa sowing. At times we do both, no? We accomplish both, but the point is, meron po tayong ginagawa bilang mga anak, so-called, kung tunay nga po na tayo ay mga Kristiyano, kung tunay nga po that we are looking forward for the day na darating po ang ating Panginoong Yeshua. Yes, and thank you, Sister Tanya, sa inyo pong katanungan, at maraming salamat din po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan. Sabi po ni Sir Ronnie Gilgermo, Pastor, salamat po sa morning greetings. Good motivation to start the day. Thank you sa inyo pong lahat. I believe nabasa na po ba natin ito kanina, Brother Dennis? Wala? Parang wala pa, no? Ayan. Sige po, we are now on our first hour ng ating pong programa. 1 and 9 minutes ng ating pong tatalakay dito po sa ating programang The Bible Cafe. Again, kung kayo po may mga katanungan, we invite you na magpadala po ng inyong mga queries regarding the Word of God. So dito po, we have another question coming from Ma'am Crema Canlapan, no? Nandyan po ba sa atin, mga kapatid, yung katanungan po ni Ma'am Crema? Ayan, so before I'm going to read yung question po ni Ma'am Crema, I would want to welcome also yung pinsan ko po, si Irene Bueno. Ayan, also, hello po. Welcome kay Sister Christina dyan sa may Quezon Hill. Ayan. So, let's give way dito po sa katanungan ni Sister Crema. Then next po siguro kay Ma'am Rosana Sunflowers. So, ito pa yung question ni Ma'am Crema. Good day po, Pastor Ram. My question po is, how important is accountability and having an accountable brother or sister?
Salamat po. Ito po yung katanungan, Pastor, ni Sister Crema Canlapan. Yeah. Yes, yes. Well, I believe that is important. Malaking tulong po yan. Malaking tulong na meron kang partner when it comes to accountability. Mapalad ang may mga asawa. Mapalad yung mag-asawang nag-a-attend ng church at together they're into the same commitment, the same kumbaga direction as far as their lives at ang kanilang family. Yun ang accountability mo eh. Kumbaga meron kang partner when it comes to ano na yung struggle mo, kung ano na yung situation mo bilang isang Kristiyano. Pero siyempre, meron silang sinasabing yung babae will not understand yung lalaki completely, kaya meron ng mga women's fellowship, may mga men's fellowship. But then again, you really have to be careful finding someone na you can count on as your yung makikip track yung accountability mo. Tayong mga Pilipino parang hirap tayo dyan eh. Pero yung mga American ay they can easily find yung mga ang tawag dito yung parang partner nila sa accountability. But to answer the question, importante po yan. Maganda kung transparent tayo at na-share natin sa bawat someone, hindi pala sa bawat isa, someone, kung ano yung struggle natin, kung ano na yung standing natin as a Christian. Importante po yan. Hopefully, we can have something like that even sa fellowship natin dyan sa Baguio City. Pastor, is it necessary if you're going to look for an accountability partner, you have the same age group po, Pastor, or it doesn't matter kung ano pa yung age group? Well, it really doesn't matter kasi we have some mga kapatirang mga babae dyan sa Baguio City na even yung mga younger na mga babae can come to her. At ma-express nila yung kanilang pinagdadaanan, kung ano yung struggle nila, and everything like that. You don't have to be the same age. Pero mas maganda yung the same age naman kung meron. Pero kung wala, ayun. Kahit na matanda sa'yo, ay pwede mo namang malapitan kung ano man yung gusto mong i-open ang iyong sarili. But we just really have to be careful. Kasi you do that to the wrong person. Ako, malalaman malalaman yung mga skeleton mo sa iyong closet. Some people are not deserving of hearing that. Hindi naman sila makakatulong eh. They will only spread or they will only use that to get hold of you para bang sort of a blackmail. Blackmail, opo. Yes. Yes. Be careful lang. Salamat po, Pastor. Salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na iyan. At tunay nga po na mayroon ding mayroon ding how you call this, marami siyang positive side, yung magkaroon tayo ng accountability partner. Doon sa nabanggit nga po ni Brother Dennis na kailangan ba yung same age. If I may add also, siguro ba yung mas at least yung how you call this, meron kang maturity yung tao, no? It doesn't matter kung gaano man gap, yung age gap yung pinag-uusapan. Ayan, maraming salamat po sa katanungan, Ma'am Crema, regarding po dito sa accountability, na magkaroon ng accountability yung isang mananampalataya. Sige po, we'll proceed to our next question na pinadala po sa atin. Ito naman ay galing kay Ma'am Rosana Sunflower. Ayan, if you may read it for us, Brother Dennis or Brother Joseph. Alright, ano yung tanong? I think comment pala yan, pero I think the question here is galing kay Sister Velen na Oleski. Hindi, if I may read na lang po. Mga bagong nag-online na kasi meron po. Yes. Yes, si Joanna Maria Bacani. Ayan, si Joanna. Sir Joanna, kumusta?
Yan po. Batiin ko rin siya, no? Si Brother Jan sa Davao. Ayan, nanonood siya. Ayun, sa Davao. Jan Lazaro. Dati Ayan. pong may-ari ng North Cap dito sa Baguio. Ayan. Okay. Pastor Ram, ito po yung katanungan ni Ma'am Rosana. Sabi po niya, not connected to our verses today. Pastor, is Catholic Mass biblical? Ayan. Catholic Mass. Dati may inaatinan po ako dyan, yung last Mass na tinatawag po nila. Actually, we call it Lover's yung Mass. Last Mass. Ano yun? Yung Mass daw po na tinatawag, Pastor. Anong daw? Ano yun? Kung biblical ba daw po iyon? Di ba sa kanila? They call it yung Mass. Yes. Particular na Mass. Particular na Mass. Wala po siyang sinabi, Pastor. Ang katanungan lang po niya, sabi po niya, question po, not connected to our verses today. Pastor, is Catholic Mass biblical? Thank you po. Yun lang po, okay. Pastor. Well, we don't have to go too far. Sabi nga ni Peter na tayong mga mananampalataya, we should really give seriousness and focus sa ating relationship sa ating Panginoong Yahweh. Kasi sabi niya na sa scripture, tayong mga Kristiyano, we are sabi niya, we're hardly saved. Sakto lang tayong naligtas. Much more pa kaya yung mga unbelievers. Kaya bantay tayo sa bakod natin. What do I mean? Ang dami pong practice within evangelicals are not biblical. Marami po. Maraming practice ng within the typical na evangelical church ay hindi talaga siya according sa Bible. Kaya kung mamamansin tayo sa labas ng ating circle, mas maganda siguro pansinin natin kung ano yung dito para mas malilinisan pa natin ang bakod natin. Kasi there are many things to correct even within the evangelical circle. Pag sinabing evangelical circle, yung lahat ng mga nagke-claim na sila yung mga born again para kung tayo ay meron tayong kaibigan or kamag-anak or loved ones na attending evangelical, we should give them heads up kung what kind of church na kanilang aatinan, kasi sila will not definitely go out again and attend those kind of mga mga ganun na klaseng church service. Dito sa loob ang ating focus. Mapapansin natin nagiging tradition na ngayon ang pagpunta sa church, pero ang katotohanan, ang mga yan ay walang kaugnayan sa ating Panginoong Yahweh. Kaya mas maganda, we should have a very simple service but meaningful. Relevant siya sa ating Panginoong Yahweh. Yun ang magandang bigyan natin ng pansin. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram, and also kay Ma'am Rosana Sunflowers sa kanyang question. Yeah. Also si Mama Jenna Fernandez Tan wants to say hello sa ating lahat, and sabi po niya, na-miss ko po makinig here. Ayan, so mga ilang weeks siguro nawala si Sister Jen Fernandez, and again, back, nice to Jen Tan, no? Si Jen yes, Fernandez Pastor Ram. Ayan. Membro ni Pastor Rowell. Sa may Sisi Montalban. Si Pastor Ray, makadangdang. Ayun, Pastor Ray. Hello po. Hello po, Pastor Ray. Good evening po sa inyo dyan. Si Brother Sunny Bonafé Carino is watching us. Good morning dyan sa Las Vegas, bro. Salamat. Si Tess Tan also watching us. Watching us. Sister Tess, magandang gabi po. Actually, speaking of Laguna, nandito rin po si Sister Alma Alcoba. Sis Alma, magandang gabi po sa inyo dyan. Give our regards sa inyong pong family, sa inyong mga children, grandchildren, and everyone. Si Ken Daming is watching us. Si Kailonggo to, si Ken. Bro, Ken. Kumusta ka? Kumusta ka na dyan? Maayong gabi sa iyo. Nasaan ka ngayon? Pag chat tayo, no? Welcome sa ating Bible Cafe. We do this 5 days a week, Brother Ken. Monday to
Friday Friday. tayo. Kaya Yes. again, hopefully you can watch the other episodes natin. Punta ka sa sa Bible, sa Leader News Philippines, and then mag-subscribe ka o you click yung follow. So every time meron tayong Bible Cafe, ay mabibigyan ka ng notification. Yes. Ayan Yes. Welcome, Brother Ken. Please give our regards sa imong tanan dyan. Yan. Ewan ko kung ano yun sa Ilonggo. Basta yun ang alam ko. Si Pastor Renan Anan Mangonon is watching. Yes. Ayan, hello po, Pastor Renan. Pastor Renan, good evening po. Sa ating Good evening. Wednesday episode. Yan. Alright. Alright, sige po. And this will be our last question for this episode na ating pong babasahin. Ito naman po ay nanggaling kay Pastor Anton. Pastor Anton, good evening po. Minsan pa sa inyo dyan sa Nueva Vizcaya. Ayan. Do you have it with you po, Brother Joseph, yung katanungan po ni Pastor Anton? Ayan. Ayan, Ayan. sige po. Sabi po ni Sister Violeta, good morning Ate Luz Delpin from New Jersey. Ayan. For watching. Thank you for watching. Ito na po yung question ni Pastor Anton. Yeah, Ayan. yes, apo. Okay. Ayan. Question niya po, bakit hindi po masipag ang mga evangelicals pagdating sa pagtupad ng Great Commission? Salamat po. Ayan. Oo nga naman po, no? Kasi yung mga yung mga hindi mga evangelicals, they are so aggressive and even like house to house, yung iba andyan sa mga street, Yes. distributing itong mga pamphlets or mga booklets po nila. But it's a good question, I believe. Itong pinadala po ni Pastor Anton po sa atin. Ayan. Ayan, sige. Bakit Alright. daw po, Pastor Ram, na ganon? Well, may interpretation din kasi itong tanong eh. Ano yung definition natin sa masipag at ano yung interpretation natin kung ano yung Great Commission. Kasi partnership kasi yan eh. Merong mga nasa front, nandun yung mga kapatiran natin na into introducing the gospel to those who are unchurched, unreached people. So sa front sila yan. Then makilala nila pag nakilala na ang mga Panginoon sa likod ng mga taong nasa front, sa likod nila nandun naman yung nurturing, yung ngayon tutulungan naman ng mga na born again na paano sila ma-expose, maging knowledgeable sa scripture. And then sa likod na naman yan, meron naman yung tinitrain naman yung mga matagal na sa pananampalataya. Yung partnership kasi yan eh. So we do not know kung anong role natin dun sa tatlong stages na yan. Tayo ba yung nasa front? Titingin ka sa likod mo, sabihin mo, ba't kayo nasa likod? Dapat dito kayo sa front. Ayan. Eh sinong magte-train dun sa mga nakakilala ngayon? Diba? O kaya kung ikaw ay nagte-train, sasabihin mo, bakit kayo nasa harap? Puro na lang kayo pagbo-born again. Ba't hindi nyo ini-equip? Yun na nga yung part natin eh. Di ba? And then dito naman sa likod, iba naman yung ginagawa ng mga 3 stages kasi, sabihin natin 3 classes lang ang meron ng mga evangelical. So we do not know kung ano yung role na ginagawa natin, but it is not really easy to say na hindi sila kumikilos, I'm sure. I'm talking about yung mga tunay na mga church, okay? Yung mga tunay. Pero ngayon kung mga nagkaroon lang siya ng church, meron siyang grupo at tinawag na Christian church, evangelical and everything. Now, hindi yan kasama. Hindi yan kasama. Mga fake yan. Mga fake churches yan. Pero yung mga tunay na kasama sa evangelicals, I really believe kung ano yung in-entrust na ministry sa kanila ng Panginoon, they are also doing their part. Ayan. Kasi kung ipaghalo-halo natin, kung titingnan natin yung evangelical as a whole, marami pong fake dyan. Kaya nga, ganun na lang ang warning natin sa mga loved ones natin, mga kaibigan natin, relatives natin. Huwag basta-basta magpunta, mag-attend sa just any church. Alamin mo muna kung ano yung statement of faith, ano yung doktrina nila, before joining or fellowshipping or attending sa church na yan. Yan. Evangelicals, nandyan pa rin sila. Yung mga tunay, yung hindi yung mga fake, yung hindi yung mga fly-by-night na, yung mga tinulak, wag yun, na kumbaga yung talagang they're doing their part sa kalooban or sa plan ng ating Panginoong Yahweh.
Ayan. Kumusta ka na dyan, Pastor Anton? At hopefully, everything is well with you, your family, at Yes. sa ministry dyan sa Calvary Chapel, Solano, Nueva Vizcaya. Yeah. Hopefully, maka-visitin po ulit kami dyan, Pastor Anton, next time, no? Actually, ini-invite niya yung mga women's natin kaya lang hindi po sila natuloy the last time. Yes, the last time. And it's just a good thing, na magkaroon po ulit ng, how you call this, yung fellowship. After a while, ay matagal-tagal din pong hindi nakapag-fellowship ang mga kapatiran dito sa CC Baguio. Kay Pastor Anton at kay Sister Jasmine, currently now serving the Lord din po sa Solano, Nueva Vizcaya. At maraming salamat ulit sa pagpapadala ng inyong pong katanungan. Even po sa mga kapatiran natin who send their questions. Lord willing, bukas po pag-uusapan natin, we have mga questions po na hindi na po natin mababasa, but Adonai willing again tomorrow, pag-uusapan po natin ng inyong mga katanungan. At dun po sa mga nag-send din naman ng kanilang mga comments, again, maraming salamat po. Hopefully, sa araw din po ng bukas ay makakasama po namin muli kayo. At nawa, meron po din po tayong natutunan from our short Bible study po dito sa kanina sa Book of Proverbs natin po nga inaaral, and maya-maya magkakaroon po tayo ng short recap. Pansamantala, kami po magpapaalam sa mga oras po na ito. But Adonai willing, magkakaroon po ulit tayo ng programa sa araw po na bukas. Si Brother Andy po ito, muli po nagpapasalamat sa bawat isa po, sa mga kapatiran, kaibigan who joined us online, dito man sa Pilipinas at sa ibang bansa. Maraming salamat po. At minsan pa nagpapaalala sa atin na ang buhay po natin ay hindi lamang sa tinapay, kundi sa bawat salita po ng Diyos na sa atin ay ibinibigay. Amen. Ayan. Si Brother Joseph po salamat po sa patuloy niyong pag-antabay dito sa Bible Cafe. Ayan, before I say my parting words, sabi ni Sister Crema Canlapan, salamat po Pastor Ram. Yes, I do hope this is something na maging open sa Filipino Church. Just living a transparent and authentic life together. Very easy po kasi sa American Church to do that. An accountable partner can be there to encourage, rebuke, and teach, and etc. Ayan, sabi po niya. And once again, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo sa amin dito sa Wednesday edition ng Bible Cafe, at asahan po namin na makakasama muli namin kayo sa araw po ng bukas. Yes. Maraming salamat sa ating mga prayer warriors, ating technical, si Sir Ace, and even sa bawat isa po na sumabaybay sa programang ito. Once again, maraming salamat po, and may the Lord bless us all. Ayan. Alright, salamat. Brother Andy, Brother Joseph. Maraming salamat din po, Pastor Ram. Thank you, Pastor. Thank you. Of course. Thank you for joining us ating Wednesday episode. Pastor Darwin Nasis just joined us. Pastor Darwin, Maya Paabak. Good morning to you and to your family. Hopefully, everything is well. Nandyan po ba kayo sa Angeles? Sa Pilipinas ba? Good morning. Sabi ni Sister Malu, shalom everyone. Kay Pastor Renan, ang tawag dito, si Pastor Renan, hello daw. Si Sister Rosana de Guzman, just went online. Naka-online po siya ngayon. Sister Crema, blessed again to be with you all. Shalom Maranatha. Yan ang ating mga huling messages. Kanina po ang ating proverb of the day dito nga sa Proverbs chapter 13. Sabi po niya, beginning 13, he who despises the word will be destroyed, but he who fears the commandment will be rewarded. The law of the wise is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. Good understanding gains favor, but the way of the unfaithful is hard. Verse 16, every prudent man acts with knowledge, but a fool lays open his folly. Ito po ang naging proverb natin kanina. Dito tayo nagbigay ng focus. Mainly, tiningnan natin kung ano yung batas, kung ano yung commandments. Kung ito ay commandments ng isang city or commandment ng ating
Panginoong Yahweh. Ito ang idinudulot po niya. Sabi niya, sa verse 13, he who despises the word will be destroyed, but he who fears the commandment will be rewarded. Ganong kaganda, ka-beauty, kung tayo ay maalam sa salita ng Diyos, kung ibinubuhay natin ang buhay natin according sa kanyang kalooban, according sa kanyang salita. Tayo po ay protected. Not only that, the day will come, we will also be rewarded. Wala pong talo pag ang salita ng Diyos, pag buong-buo natin siyang i-apply sa ating buhay. Ano po? Well, of course, sa Torah, we're talking the moral law, dietary law, but hindi po yung mga law na only applied during dun sa panahon nila, tulad ng law ng mga slaves or law ng how to purify oneself. Wala naman po yun mga ceremonial law, kundi ang we're talking yung moral law, dietary law. Wow, if we know them, if we apply them, kung ang buhay natin is according, protected po tayo sa buhay na ito. Dahil as we mentioned at the beginning, na napakaraming elemento around us, yung mga unseen, mga beings or things around us na they do everything to pull us to the left, to the right, but when we know the word at ibinuhay natin ang buhay natin sa salita ng Diyos, we are so protected. Yun ang layunin ng ating Panginoong Yahweh. Not only that, as we obey the law, as we obey the scriptures, it will lead us all the way to His kingdom. Wala pong talo, di po ba? Kaya salamat. That's what we are doing here sa program na ito, Bible Cafe, to continue to bring the Word of God even first thing in the morning dito po sa US, or even the last thing you hear dyan naman sa Pilipinas before you go to bed, o kung saan man po kayong parte ng mundo. Napakaganda na dala-dala natin ang salita ng Diyos. And who knows, maybe someday talagang magpukumit tayo. I wanna live a life na talagang sakto sa kanyang salita. Praise Yahweh. Pag gano'n na po yung nangyari sa atin, nangyari na yung pinakalayunin ng ating Panginoong Yahweh, why He gave us the word, or even ang goal at objective ng program na ito. Salamat po again sa inyo pong staying with us even after this time sa duration ng ating Wednesday episode. Adonai willing, we'll see you again tomorrow about the same time. Okay. Again, as we always say, mabuhay po kayo. Tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Si Pastor Ramesses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Everyone, Shalom. Shalom. Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas,